Hi guys. Good morning. Today is What day is it? It's May May 10th. May 10. And today is Mother's Day. yeah. So So where are we going? we're gonna go buy some cake and then flowers And and then- get my hair cut barbers. Okay. And then go to Magsaysay. Yeah, go Yeah. to Magsaysay. Okay. The cake? Yeah, yeah, you go. We're going to barber shop first. Yeah, barber shop. This one really good. See if that flower shop looks over. Oh, we're not gonna be past now. It's over there. Love you guys. Even post the videos on Facebook as well. No, Vlogs. on our YouTube. We can post it. Get a video of me getting my hair cut as well. Yeah. Naghahanda kami guys for my mom para i-surprise si mom. This flowers is from Marcus. Eh? All this. This one naman is from me. Yeah. Tapos this one. This cake is from Marcus and me. Magkano yung cake? Going where? Huh? Going where? I don't know, babe. Later na. Tagal mo naman ra maglakad. Nasa huli na ako. Baby, come here. Hintayin nyo naman kami. Wait lang pa. Hintayin nyo kami. Yun na. Happy Mother's Day, Mother! Army! Huwag ka dito! Oh, huwag ka na mag-iyak eh! Nag-iiyak siya. Happy Mother's Day! Nag-iiyak. Huwag ka dito! Pasensya na, yan lang nabigay namin. Ha? Oh. Paano bang naiiyak? Wait lang, hindi ako maiiyak. Ano? Naiyak? Hindi ako maiiyak. Ano mo kapag iiyak dito? May cellphone siya. Oh, hindi ka na mahirapan mag-chat-chat din sa mga kamaratisan mo. Sana daw mag-online sa isa. Ah. Oo. Oh, picture-picture tayo.
Oh, open mo nga. Open mo yung cellphone mo. Dali na. Unbox na. Unbox na yung phone. Ilapag mo muna. Oh, open ang phone. Open na ang new phone. Open na ang new phone. Unboxing. Yan, sa likod. Sa likod. Iyan mo. Ibagsak mo ganun. Kapitan mo. Yan. Ganun. Yan. Yan, pwede na akong mag-online. Wow! Puta. Wow! Download kayo yung Ilma. Tanggalin mo yan. Yan pa. Meron pa. I-ano mo, i-ganon mo. Parang taktak mo ulit. Oh, mahulog ah. Yan. Hello, first time. Palong-palo. Atake. Oh, buksan na, buksan. Buksan na. Dito sa baba, ya. Ara. Baba. Sabi, I told you Hindi it na was mo. she was. Tingnan mo. Kaya mo, tagalan mo. Tagalan mo. Aray, sira. Kaya mo, Ibalik. Pala. Tagalan mo. Tagalan mo lang. Parang hindi mo naman ginapindot eh. Yan na, ganun na nga. Ayan na. Okay na. Uy, pwede na pang ML. Smoke. Okay na. Okay. O, mag-wish ka naman. Ano wish? Wish, and then, hipa na. Buhati. Wala akong wish. Kasi may phone na siya. Wish, buhati mo. Natupad na kasi yung wish niya. Dapat nilabas? Sa box? Okay lang yan. Okay na yun. Oh, okay na. Hey! Char! Ano yung pindot? Bakit ano pindot? Reto, success. Umiyak si mama. Sa palit lang rin. Wait lang. 1, 2, 3. Sa pa. 1, 2, 3. Okay. Ra, kami naman. Tatlo din kami ha. Paanyang ka lang pa. Tagal lang pictura na yan ah. Wait lang ha. Kami din eh. Kaya Ashley, anong masasabi niyo? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Buhos sila. Ay, alam mo. Ay, sige, panuti ko sa tabi niya. Naya, pasapin ko rin mama mo. Yeah, mommy. Oh, mama. Hello.